Okay, so ito ang pinaka common na sign na makikita natin mga katiits, ano? So usually kapag may linya tsaka may dot, ang meaning niyan ay distansya, okay? Distansya galing dito sa bato patungo sa unahan. Pero kung ano lang yan, dot lang yan, pwede yung pressure under. Okay? Halimbawa, kapag sa bato, meron siyang dot sa ibabaw, tapos wala na siyang supporting sign na makikita. Yan ay pressure under. Pero kapag meron siyang mga supporting sign, halimbawa mga linya, meaning distansya pa dito. Okay, kasi guys, ang linya, yan yung nagsisilbing sukat kung gaano kalayo. Okay? So dito sa bato na ito, kung makikita natin kakaiba yung kanyang component or kanyang design. Hindi siya parang solid na bato. Okay, para siyang semento na nakamasa, yan o. Makikita natin sa kanyang may gilid. Okay, ito yung magandang halimbawa sa mga bato na akala natin bato siya na normal, pero iyan pala ay semento. Okay, yan o, makikita natin makintab, and then meron siyang mga pakurba. Hindi talaga siya bato kung tingnan, pero kapag tingnan natin sa malayo, para lang yung bato, pero sa malapitan, yan ay parang simento. Yan o. Hindi yan mga normal stone. Iba yung normal stone, katiits. Yan ay mga bilog. Hindi ganito yung design. Okay, so ganito. Ito ay mga big boulder. Okay, big boulder marker. Yan o, mayroon pang malaking dots sa ibabaw o. Okay, mayroon pala ditong sign sa ibabaw. So, meaning under. Oh, ito yung halimbawa ng treasure under, yan o. Malaking butas na nakalagay sa ibabaw. Okay, so ang ganitong mga klase ng mga bato, katiits, big boulder marker yan, na kung saan kadalasan inilagay sa yan, sa sentro. Minasa nila sa sentro ng kanilang pinagbaunan, and then nilagyan dito ng makintab na butas sa ibabaw. So meaning pressure under. Yan o, dalawa. May maliit tsaka malaki. So meaning may giveaways at saka big deposit. Pero asahan talaga na hindi madali yung pag-operate kapag ganito. Kasi malalim to. Aside sa malalim, marami din tong trap. Okay, hindi madali yung paghukay ka, hunters. Ang pinakamadaling kunin ng mga deposito, yun yung mga giveaway. Okay? Mababaw lamang. At minsan, hanggang lang, hanggang tuhod. Okay, depende sa area. Halimbawa, kapag nagbabadali silang tumakas kasi hinahabol na sila, so ginagawa nila, binabawasan nila yung kanilang mga dala ng mga gold bar, kasi habang sila ay tumatakbo, daladala nila yung mga ginto. So sobrang bigat. Okay? So ang ginawa nila, binawasan nila yan. Isa sa mga prospect na kanilang nilagyan, mga malalaking puno ilalim sa ugat. Okay? Diyan nila inilagay. Minsan sa bato na malaki, ilalim. Okay, hanggang tuhod. Lagpas ng tao. So, ganun yan yung idea sa paglagay ng mga giveaway deposit. Okay, meron ding giveaway deposit na naka-design talaga or sinadya. Hindi siya pangmadalian. Sinadya talaga kasi meron siyang purpose, okay? Halimbawa, magbaon sila ng mga big deposit. So, yung big deposit, nasa around yan? Sobrang lalim yan, 50 meters under. Kasi umabot kasi yan sa bedrock yung mga big deposit. Doon kasi sila kadalas ang nagbabaon kapag malalaking deposito. Okay, so ngayon maglalagay sila ng giveaway deposit sa lalim na
17 feet or 20 feet, okay? Nasa 4 to 5 meters yan. So, dyan nila nilalagay yung mga giveaway. So, ang purpose para hindi na hanapin yung malaking deposito. Okay? So, kapag makontento na kayo doon sa giveaway, hindi na kayo maghahanap ng iba pa. Okay? Ganun yung purpose ng ano mga item na inilagay ng mga hapon. Napaka laki na yan kasi ang mga giveaway nakadepende kasi yan. Halimbawa isang bara may ilan, tatlo or dalawa. Meron yung mga coins, mga gold coins or mga quintas. Depende sa area at sa general na nag-utos sa pagbaon nito. Okay, so ganun yan mga counters. So big bolt, BBM yan. So proceed tayo dito sa under na to, sa ilalim na yan. O, ito na yung na-encounter nila katiyats na matigas yung sa kabila pero dito malambot. Meron siyang part na malambot. Yan o, yung nakikita natin mga masa yan na semento. Binaklas na nila yan gamit yung kanilang mga kakamitan. So ilang araw din nila itong binaklas. Kasi kung titingnan natin, yan o, mayroon siyang halong masa na semento. And then may bato. And then mayroong lupa. O, yan o, naka-layer. And then yung kulay, yellow. Okay? So actually, ito ay hindi ko alam kung ano ba yung butas na ginawa nila dito. Parang pa ano, paano to, pa vertical and then pa drift. Parang ganun yung naging idea nila dito. Yan o, sobrang lambot. Mayroong part na sobrang lambot, mayroon ding part na matigas. O kumbaga, shallow or hollow. Malambot siya. Yan o, sobrang lambot. Yan yung bantayanan ka hunters. Okay, yan o. Kasi dyan nila kadalasan inilagay yung mga poison. Okay? Halimbawa, maglagay sila dyan ng mga isang bote ng poisonous gas. Sobrang lambot niyan, di ba? So kapag hinatak mo ng sobrang lakas yung bara, nako, tatagos talaga yan ng tatagos yung isilalim. So basag yung ano, yung bote. So, dyan natatagas yung poison gas. Depende yan. Meron ding poison na inihalo sa lupa, yung malambot. So mabibigla ka kasi sobrang lalim, bakit may malambot dito at basa yung lupa? Kasi hinaluan nila yan ng cyanide poison. Okay, cyanide. So yan yung kadalasang inihalo nila sa may buhangin or sa may lupa. Kung kaya minsan tayo ay nakakaramdam ng sobrang kati ng katawan. Okay, makati and then mainit. And then yung mga balat parang parang meron siyang na tatanggal na balat sa yung kamay. Okay, ganun yung effect kapag makahawak ka ng mga cyanide poison na inihalo sa lupa. So bantayanan talaga, dapat complete gear kapag maghukay sa ilalim. Dapat may face mask. Ah, okay, sakto nga. Yung hukay nila vertical and then pa drip, you know. Nag-drip sila sa ilalim. So delikado tong ganitong hukay katiyets. Kahit lagyan mo pa yan ng support kapag bibigay yung lupa, wala talaga yan. Delikado yung ganitong hukay hunters. Hindi ko recommend yung ganitong hukay. Okay mag-drift kapag doon na sa may solid, okay, sa bedrock, so hindi na yan magkukulaps. Okay, pero kapag sa malambot ka mag-drift, naku, delikado yan. Bibigay yung lupa, lalo na kapag uulan, sobrang lambot.
may tendency na bibigay ang lupa, mga katiets. Okay, so ito ang mga katiets, at huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Follow na rin sa ating Facebook page, mga ka-hunters. Okay, so maraming